Ayun guys, ano yung mga bisita kasi uwi kami sa Bicol. Bye bye baby Laria, I love you. Babalik din kami. So ayun guys, paano? Bi, tayo ka na Bi. Bi. Yeah. Tayo ka na daw. Nilagay doon. Para mainom niya na po. Inom mo lang. Tisin mo. Oh no. Kaya ganyan talaga, pahit yan. Ay naman mo sana nang ito. Ano lang. Nandiyan na naman. Ramdaman yung sakit. Aray, tumaling ka na po. Parang tsaa lang. Na, guys. Payat ko na. Hey, what's up guys? So, video natin ngayon ay mukha kami guys ng pangkulotan. Oh guys, ito mga kasama ko. Mag-waps. Hindi nagabayli pa oh. A few moments later. So ayun guys, dito na kami. So ayun guys, makakuha na doon siya. Isa. Go. Joking oh. Ito guys oh, buko. Itong inano namin mga buko. Ito guys oh, sarap buko. Mamaya guys, ang sarap niyan. Pag dinoto. Higasayin lang. Ito guys oh. Pinulusan namin. Hi Lods. Siya guys oh. Buko ang tawag sa amin. Nani? Ayun guys, pars na oh. Kakanap ng buko. Grupo, ano nakuha nyo? Ito, juko oh. Apat pa lang. Hindi pa na. Uy, lado. Dito. Oh, may dalawa ko dito. Yan, ito na guys oh. Naka mo na. Yan, nice one. Ito guys, may nakapos yung isa. Ito yung kapatid ko guys oh. Bunso. Support, dito nagpapatuloy. So yung guys, ito pa lang nakuha namin oh. Kunti pa lang. Ito guys yung kabilang grupo oh. Tingnan ko. Muli nag-email. Ay! Ito ang kabilang drops. Yon! Yon! Guling-guling ay. Gapang kari. Sino may siguring guling? Tinatitang ano. Shout out para sa inyo mga guys. Ano? Shout out. Nag-react? Buling. Puro minions na nakuha mo ngayon. Oh, grabe na. Dira ko lang. So ayun guys, kunti lang yung nakuha namin. Kasi masyadong basa yung lupa, hindi umulan. So ayun guys, ito mga kasama ko. Mga poga ito, mga guwapo. So ayun guys, ito rin nakuha namin. Kalahating baldi. Nandun sa kabilang bahay yung surprise ako sa kanya. At sarap-sarap maulan dito. What? Ito guys, hinihintay ko
ko lang siya kasi nag-release pa po. Yung guys, nandito na siya. Punta na kami doon. Sa Qatar. Larang lang guys. Oh. Pag ka video na video. Doon tayo sa loob. Ayun. Nakita yung pagmamahal ni Jomari. Thank you. Ginagawa mo. A few moments later. Ito na guys. Wow! Napakawalan na namin yung buko sa amin. Tama. Ito na namin. Napakawalan na namin guys. Oh. Mga 1 oras to guys. Para masarap. Kasi yan. Mamaya guys. Sarap ng laman niya. Pilado. Ang aming papo yan guys. Single yan. Baka ano naman. Mag-comment na ang mga single. Hindi mo pagaling taba-taba yan boy. Masarap yan mataba-taba. Ang dami nyo. Ang dami nyo ah. So ayun guys, ano mo muna sa asin. So, ari ko rin kada ko. Pag nano na, patangala yung laway, yung bula. Nakalabas yung bula-bula niya. Atas ng pagkakita na siya. Babal na ito. Mga 3 tumbal na ito guys. Ayun na guys. Para magano. Yan sila. Yang siling lada. Yan, sarap. Guys, ang kinakain namin. Lee. Ang galit ko guys oh. Pili daw, pili.